ito yung first time mo din magtuto ng ganyan. Nalisaan na. Kuya, anong work mo talaga dito? Wala. Tambay. Ah, naka-ano ka, umbitan. Dati ako 16 years sa company. Anong company? Architectural company. Wow. Nagbawa. Nagbawas ng tao. Ayaw mo na mag-work? Sinubukan kong magpamiling pero Mas marami naman nakita. Tapos yun, marami pa kayo. Kala ko nga ino-order mo lang sila kasi nakikita nakapost sa ano mo. Ano yun, nakakain din yung balot? oo. Ano lang. Hindi, may longganisang hindi. Ano kasi yung ano lang ba? Intestine. Buti may nabibilang kayo. Galing Pinas. Nasa part-time pang iba. Magpa-part-time din tayo. Ako hindi pwede magdamag na part-time. Maghapon lang. Kuya, huwag mo isama mukha ko ha. Hindi, antay ng anak. Ha? Ayan na. Aray na. Yan na, tunog na. Kuya, huwag mo sasaktan ha. Teka nga. Sige, sandal ka. Tapos, Hinita eh. Ilang inches? Ilang inches? mga 3. Sorry na to. Makalaki na ako. Tangina to. Diyos ko po. Ang Diyos ko po. Napapalunok na lang ako.
Ako na yung isa. Pwede naman ito liguan namin gabi, no? Hmm. May ano, ointment si Oma. Hihingi tayo. Yung ginamit namin dati. Ba't masakit sa part na yan? Oo, napuputok mo naman yung paa ko. Lagyan mo lotion sa gabi. Summer. Huwag petroleum jelly kasi mainit yun. Ay, masakit dyan. Aray. Buto na eh. Aray, kuya. Ang nipis. Ang nipis ng balat ko, ano kuya? Masakit din, ha? Ito talaga gusto kong ita-repair. Yung mga pataas. Yung bubuhayin ka mo. Ipagawa mong 3D. Oo nga, di ka meron ganun kuya, no? 3D tattoo. Ito po. Malabo na eh. Ilang taon na ba ito? Ganyan. Anong taon na ka dito? Mga ganyan eh. Wala kasi nananakit sa akin kuya, kaya sinasaktan ko na lang sarili ko. Aray! Aray ko dyan, aray ko dyan. Yan na naman tayo sa aray-aray na yun. Kuya yung makasaktan. May tattoo si kuya, ah. Meron maliliit. Hindi kita ko yung mga ibang artista. Halos mata na lang ang wala. Kuya, alam mo ba, gusto nakatama ko rope. Anday na pala si Oma. Huwag mo i-chat mo siya maghanap. Eh, sabi mo kainin doon ng pansit. Yung nasa may shilling. Kaya mo siya, yun ay magkukusap. Iisipin nung dalayo ni Juday tsaka ano, hindi yung papakain mo nun. Ay naman, pagbalik natin. Kaya magtatanong pa ito kung nasan tayo. Kuya, nasang part ka nagat, ang sakit na. Isang letra ko nga. Isang letra pa lang? Ba't ang sakit na? Pero nga akong salamin, titingnan ko lang. Huwag na, mamaya na, nakalive yan, panoorin mo na lang. Ang sarap na chicken joy. Kuya, buto yan, ang sakit. Hindi na. Lagi siya ba? Kanina ako yung nilalamig ngayon eh. Saan pa katagal kuya? Hindi. Ba't ganun? Hindi ko magana yung data ko. Pa-connect mo na lang kayo. Ito, ipakunik nga ako. Salamat.
Madami pa. Nag-aano na ako. Nagdudugo na. Nagdudugo na. Sabi. Oo, pandali. Ang dali na. Ano, parang gusto ko viewing. Yun ang kagat na surot. Grabe akong pamantalan. Api pa. Pero maganda dyan. Maganda. Yung laki niya, okay lang. Oo, gusto ko yung ano, yung may isang pag panahon. Nakagulat naman. Puri ko. Nainumin daw siya ni Oma doon. Yung sabi nito. Saan? Yung gamit ko siya, pag-swimming na social. Saan na iyon? Doon sa aming lagayan. Hindi naman maaano doon kasi baka gamitin yan. Kasi naiwan niya sa bag ng ano, mga bata. Sabi din ba tayong, naiwan ni Jet. Sabi din ba, di ba? Si Jet ba hindi marunong mag-entertain sa mga bata? Hindi niya ko alam paano kausapin ng mga anak. Hindi nga naman nasagot. Yan, yan. Hindi daw, hindi man lang, hindi. Si Gapor, hindi. Ang gusto niya kasing sabihin, ano, yung kagaya ko, halimbawa, yung parang nilalaro-laro mo kasi hindi sila na sumasagot sa'yo, pero naiintindihan ka naman yun. Sabi, pag bibihisan niya, di bibihisan lang. Pag daw sila nasa pool, hindi man lang ini-entertain na ano. Parang habol lang din ang habol, gano'n. Sabi ko, sa madalas sabi, hindi siya malambing sa mga bata. Sabi ko, hindi ko alam. Baka, sabi, para daw siya natatakot. Ay, nakakaintindi naman nga sila kahit sila yung mga autistic. Yun nga lang, hindi sila sasagot sa'yo. Di, gano'n. Sabi ko sa'yo, Hindi yan si Gapor. Say mama. Eh, pinatest ba niya yun? Baka ano yung dila? Hindi, sabi ng teacher, ay ano ba yan, nakakapagsalita, tamad lang. Napasok yan ha, ng parang normal na bata. 8 to 2. Si Gapor lang? Bakit? Pinapuntahan ng teacher ko para yung isa. Bakit? May schedule. Si Kasim? Oo, 12 na yun. Bakit nga hindi? Yun ang nakakapagsalita na, i-alert mo lang. Nakatingin siya sa bibig. Tapos pagkatapos, ayun na ulit. Nakatamad niya, sabi ng teacher. Pero kaya. May tutor lang di ako. Ilang ganito. Ang
Sagot, sabi mo hindi ko. Pantal eh. Maganda, pantahan. Hindi na nga. Kasi yung ano yung saving Ang niya. sakit na nga eh. Kuya, masisikmuraan ko na nga ito eh. Nananahimik sa bahay eh. Ito. Sakit? Yung part na yun. Tapos na? Tabo ng portion ah. O diba? Pantal na pantal. Eh gusto ko yung sinasabo. Yung binibigyan yung video ng may sabo. Baka arkin mo na ba eh. Ngayon, nakikita ko yan sa post ni Kuya. Bakit? Yung mga may papaganan-ganon ng Paligo ka at sabunan mo. Hindi, ano, ang ganda nga. Magandang uulit. Makakaulit. O yun, ang sabo ng portion ah. Pantal na pantal. Sebamed to. Uy, huwag mo siya sa mukha ko. Hindi, ganda lang. Hindi mababangutan. Ang galing. Talaga naman ang assistant ay kakakisig din ko, ha? Tapos na? Picture mo na ako. Uy, may sana rin kayo. Yung hingi na lang tayo ng kape kay Kuya, mamaya papasal Ano ko sa sa kanya. sanlinan ko? Sanlin lang. Kahit sa Huwag mo lang muna picture on. Oo, nahingi na ako sa Kuya ng kape. Bigyan niyo gusto ko yung napipil ko yung tinatatuan pagka may mga pasabon-sabon Ah, o ganay yun eh. Ang ganda ano. Kuya, ba't ang ganda? Baba na, boss. No, it's my turn na. Ang ganda. Ang ganda, pantal nga naman. Ang ganda. Ay, tira ko na yung karayom mo. Okay ka na. Bye. Wala na nga. Hindi, magpapapalita na siya ng isang Sa susunod na lang. Tingnan nyo, Dito. Malikot. Ate, pag marunong ako, first time ko. Marunong ako, first time ko eh. Marunong ako kay first time. Ang ganda ako. Ano yun? Tayo na yun. Nananahimik ako sa bahay. Nananahimik ako sa katawan. Gusto isip. Yan yung katanang pagkain mo na diba? Saan mo nagsasend sa akin? Apat na. Ang ganda.
kuya yung sa tato. Aring balik sa tato. Tapos kay ate yung babay ng loob ganito sa. Tapos kay iba kasi yun. Ate, ito po yung bayad ko sa lang yun. Dapat meron din kayo ano po ang ilo. Mahilig ka natin ang dito. Hindi pwede ka rin dito. Oo, kasi galing sa Ay, limang bote. tubo. Sarap yung suka. Nangihigop ko yun. Bakit masakit? Manipis kaya yan. Masarap yun sa empanadang Ilocos. Ang dami pa naman ito yung bahay. Hindi, okay. Same. Bili na pa akong discount. May healing pa yung isa. Papatikin natin sa ate. Alam naman na nasa bahay magsisika. Para madagdagan ang wakto na yung nabawala. Ano lang po isa lang? Opo. May patitiman sa bahay. Malalaki po. Tubig lang panluto. Oo nga po, pakukulaan sa tubig. Mas masarap yung pang fried rice ko. Yung pinagluto. Hindi ko na mag-garage. Pwede. Kapapala ko na. Kaya parang diba na? Bumalis pa ko. Uwi na ako. 30 minutes din yan eh. Baka naman mas madali at blue. May kilang sa isin. May kilang sa kayo. Ay, dito sa matabang hindi mo pa kayo. Okay lang ba sinadali ng damit? It's okay na. Kuya? Ay, hindi. Hindi Baka ka na ako dahil. Kaya mo, pag kami nag-chat sa iyo, pa-order ng longganisa. Kung bakit dito? Yan na sa ano. May... Opposite ng pilated. Oo. Kulang din. Kaya ganun ko ka. Ay, Wala pang- Medina. yun, tapat mo. Wala pang ano yung ano nga? Club na? Mamaya pa yun. 4 hours. Sambal. Hindi, 15 days na. Marami akong trabaho ko yun, hindi pwede na. Sublit lang. Okay. Ito sa atin. Batangas. Ikaw dyan ang tahid na nanahimik. Tara ka ng tara. E di saktan ka ngayon. Parang ba ito nakakapal? Iiyak mo yan. Hindi, ang virgin. First time. Ano yung tigit ko? Hmm? Naan ko. Naanto ako. Kasi ako yung pag-ibig mababaw ang tubig. Excited na ako mag-organize. Parang excited ako dito. Siguro naman natin yung nag-titan. Ano, nakakapakain mo. Baka iuwi na si Baba. Sabihin natin, ba't hindi mo naman dito alagaan si Baba?
Ha? Kailangan yun. Sipag. Hindi kayo nakakatipid ng baon, no? Baon niya sa school. Ano, ayaw. Masakit pa na. Patapos na. Eh, Oo nga, yung isang gano'n na lang. Ano na lang? Ano na lang? Tahan na. Papauntin na eh. Kaya ba't may nalagyan sa yung jelly? lalagyan ko din ng patrol yung jelly pala sa naman, yung kay Baba. Aba, hindi. Yan. Tato ang tinatanong ko. Ah. Nakakit po. Yan sa tayo. Nasaan na kaya si Ate? Hindi na may mention. Ang masakit yung maliliit na details, no? Masarap pag dire-diretso. Pag tinitigil, lalo na. Sipol! Sipol! Ang na. Yun. Hanggang na. Kukula niya na yung loob. Malapit yata din sa malapit sa bukas. Ang sakit. Hindi kasi sarap yun. Kasi kasi naglaman yun. Hindi ko ano sarap pa yun. Tapos lang lang yun. Lahat. Hindi ka kuya? Tubig na lang. Sorry, di pantal din. Ang tagaan ka. Ang galing ko. Ang galing na mga kawan ko yan. Unang baby. Dito naman kaya kami kumain. Hindi kasi pakinga din sa bahay natin.
Kaya nga, hindi na ba nagbabalik na nag-ulit? Niluluto na naman. Ano niluluto na? Kaya pala nalaki kayo dito. Kasi ano ang Hindi, nalala ka magilit talaga ng bata. Kaya may pag ati biga di sa stem. Parang di sa is, parang tayo gusang dewa. Anong birthday niya, kuya? September. Magdi-17 na siya sa September. Matanda pala siya ng isang taon. Yun, ikadili sa Islam. Diyan lang. Parang tayo gusang dewa. Hindi, kuya, dalaga pa ako. Pamangkin. Anak ng ate ko. Nandito din. Hindi kasi dati tayo nakakapaglaro. Oo, simula na ng pandemic yung Tsaka ngayon, ano na kasi, puro cellphone. mobile. Pero yun naman dalawang yun yung nagbabasketball. Kahit mga anak ko, nagbabasketball, nagbabike. Oo, nagbabike din. Yung wala. Kakain ko mo. Din kasi na Iba, ako dati, lagap sa lagalap sa labas. Tapos na. Hindi ba, wala rin ba sa Liligaw ko mamaya mga alas 11 bago mamaya. Na, pwede natin basahin, kuya. Lalagyan ko lang ng cream gano'n. Anong cream ginagamit mo? QC din ba yun? Basilin. Vaseline? Huwag basilin. mainit yun. Parang nag-ano ko to yung ano niya, Sige. Parang nagbababay siya na nagtutubig. QC. May binibenta rin ko ng gold. Meron naman kami QC din, di ba? lagi na. Pag kami na lagi nasa bata ko, ang lagi na yung takot. Kasi mga adik eh. Mas maganda pagka ginagamit ko. Ha? Mas maganda pagka ginagamit ko. Hindi siya lumalabo. Ito kasi sa paa ko, binabad ko sa dagat nung unang araw ko nang magaling. Yun lang. Okay na. Natulog, ganyan sa tutas ka. Dapat tayo sa Ay, nakain ko lang. Dapat tayo malis na. Ay, hindi kami gumanan, ha? Hindi mo rin ako. Ganda. Uy, nandun na sa bahay sa ito. Tingnan mo. Pinagpapatapo ko doon. Naka-invoice niya. Sinutong niya talaga.
mga bata na natin sa sunod. Natuloy lang ganda. Mamaya na lang, may pasok na ako bukas. Hindi ba siyempre, pangalan mo? Pangalan pa. Ang din ka patapunan. Excited sa Sirena, sabunan mo na. Ay, ang update. Ano yung kuya ko din? Ang update ko yun. Kuya, bigyan mo ko ng video niyan. Hayang may sabon. Bakit gusto mo sila sabunan? Hindi, maganda kayo. Parang pinapilong tinakat ang sabay ganyan. Yun dun sa yung pinagawa kayong birthday ko, diba? Wala mo lang kahit na. Oh. Ang big mo. Ang lahat mga pati-envelope. Ako na, pipicturean ko. Sabi mo. Kaya rin by the way, na dyan ng gamot ng galit. Thank you. Ano pang labas ni? Lulutangan mo ganun siya eh. Kuya, thank you. Parang Yung bayad ko. parang mamay may sasamahan ulit ako. Ah, Yung kapatid niya. May message ko. Mag-aalo kami na lang kayo sa gabi.